Loko na. Oh, okay. Di mo. Di mo di makita. What's up mga kamaro? Welcome back to our YouTube channel. For today's video, Mag-mower day siya, mag-mower. Na siya, mower. Na. oh, So karon nga mangwarta sa pudda kay wala tay kwarta. kay COVID ba ya ron? Mag-mower ta karon Need nga. pa mig kwarta. Ngita ta kwarta. So namay niingon nga magpamawer daw sila sa ilha si Ate Inday. Shout out ni Ate Gloria Maling Grover Sano og ni Randy Gokong. Gokong na Nga igsuon ni ni Yam Yam. Gokong. Mo to nga. Atong magmawer ta. So uban ni ko kare po akong cameraman og kita tanan mag-uban ta kay magmawer ta karong adlaw. Hapon-hapon na binta-bintaharon kay murag dili na kayo init. Pero Di kailangan makadaot sa skin. daot na yung skin. Bitaw imo. Daot naman po na imo. Sige, sabi na lang. Basta sila. Pwede Kaya kaya. sila mga daot. Sige. So karon, nag-ili siya sa iyang kuan si Nina kay Mag-ilis ta karon dito makuha ng timbre na. di malagsikan sa sagbot. Kaya Sagbot. sakit ba yan na? Nagmower, di ba sagbot may mo mawiron? Grass cutter. Puling ko ba? Pulling apart. Na-pulling apart ka? Hi. Na-pulling ko. Kay mga kamaro, magtubil sa tao gasolina kay siyempre dili man mandar na itong mawir kung wala tay tubil. Muna siya gasolina. Muna siya ang tubilanan niya. Ganyan lang yan. Siguro mga kalahating litro siguro ang dito. Oh, ayan mga kamaro. Tapos na po yung mag-tubil at saka ito. Ang gawin natin ito. Palitan muna natin na ito ng blade kasi ito pang nylon na to. Hindi pwede sa sa matitigas na damo. So, pwede lang to sa maliliit na damo katulad ng mga ganito nga damo. Saka yung blade talaga yung pang malakihan at matigas. Blade natin. Lag. Pasakya ko kay. Pasakya ko. So mga kamaro, tapos na tayo magpalit ng blade. Ready na tayo. Ang kulang na lang is yung helmet natin. Para na tayo tayong transformer nito. Transformer. Parang nagda-drive lang ng motor. Ngayon. Ginagawa mo. Pero mawir pala yung drive natin. Testing natin to. Magana ba? Magana ba? Gana pa more. Napay gusto niyo. Yan po mga kamaro. Ginagawa mo.
kamaro, samahan niyo kami. At mamaway na tayo doon. So, samahan niyo kami. Ayan mga kamaro tayo na. Mag-mower. Kamaro nung. Kamaro siya ning. Okay. Okay. Tata. Sige. So mga kamaro na waping ano siya. Pisa mo na rin nung. Ano ko mo na siya. Hindi gumihan. Mo na siya waping. So mushroom. Tawag siya mushroom niya. Mushroom potato. Mushroom dito. Sabi lami anak ka sa paisan. Kon. I-focus ba? Punta na kami doon. Aray. Ayun siya. Magdadrive siya ng motor ngayon. So, mga kamaro, Oh yan my yung God, ito pala ang kapal ng damo. yan yung one. So, makapal pa sa bulbul niyo. Bad ka. Ayan yung ano natin yung mamamawit yung grastasyon natin yan. Ano ba ito papasok ito? Yumuko ka. Okay. So, dito lang siguro sa damang sa start. So, ay ang mga kamaro. Tayo. Face shield. Uy, malagsikan ko! Ay, saan? Gawin man. Hindi tayo makalimutan. So mga kamaro, si Mirinel na daw po kuno yung siga. Alagi ka. Sana lang daw po. Pasubok. Transformer! Ayan. Parang transformer, blue. Mag-jacket. Ayan. Yung mower. Di labhan ni wa. Labahan ko ba ko na yung labahan? Hello! Dali na. Oh. Paubos. Isang ko sa duta ba? Isang ko. So, nahumanag yun. Sabing ka po ya. Oh my God, Kapoy ako. kayo. Pati ako na
Naapil ko sa kabuang ni Romil. Mag-mower. Mo to nang warta lagi nga nam nang mga warta Oo. kapoy mo sa mga warta. Pero Di pwede lang po ito na ho. I-try ka po na ho. Mag-mower po ko sa akong silingan at fight. Mga warta mo. Pero ag pangutana na ba ko i-mower. magwa mo ta. Kay So, mo to, nakumalagyan among mower. So, medyo kapoy medyo kapoy lang. Hapon na pud kaayo. Hapit na mong gabi. Ay. So, thank you for watching. Nila lang namikutob ang vlog. So, Amping Amping Permi, Permi mga kamaro. God bless and thank Thank you. you. See you in our next video. Bye. bye.